Mayakit ka ring may ngalabasang learning assessment sa malalakwan na ring estudyanteng Pilipino pangaras king reading, writing at math literacy. Kalupan na namo ning meging resulta king Southeast Asia Primary Learning Metrics o CPLM. Nung nuka rin mababala grado ring may git-ana malibong grade 5 students. Kakadwala king ating peka mababang score ay king reading ding estudyanteng Pilipino at 10% mo ka ring grade 5 students ding mipasar. Nyabang solusyonan kano ini inanunsyo ng Vice President at Education Secretary Sara Duterte kasabi na ning culminating activity para kay National Reading Month ngayong Martes, November 21, amika Catch Up Friday. We need to innovate. We need to do something else. That is why I ask the curriculum and teaching strand, we need to allot one day sa Monday to Friday natin na yun lang ang gagawin ng lahat ng bata at lahat ng teachers. That is why they are making a policy now that every Friday will be catch-up Fridays. Ibig sabihin, wala tayong gagawin kundi turuan ng mga bata magbasa at yung mga marunong na magbasa, ituro sa kanila ang critical thinking and analysis. Yung mga marunong na sa critical thinking and analysis, pasulatin ninyo ng libro, pasulatin ninyo ng essay, lahat ng kailangan natin gawin na matutunan ng mga bata, gawin natin sa Catch-Up Fridays. Bistaman natin niya kanong National Reading Programming DepEd ay kanong maging epektibo ini. Nya isip dang mika makanining pulisiya. Magumpisaya yung Catch-Up Friday king January 12, 2024 at timong partina ning Learning Recovery Program na ning DepEd. Pega nakana naman ning pamuntok na ning DepEd ing maulagang papil daring pengari, bang lakwas lang mabiyasa ring anak. Sa ating mga magulang, you hold a vital role in shaping the reading habits of the children around you. Your influence is invaluable, and I urge you to inspire and encourage the young ones to embrace the power of reading. Ang pagbabasa ay magbibigay sa inyo ng pinakamalakas na sandata upang harapin ang inyong kinabukasan. Sa pamamagitan ng pagbabasa, maaari kayong mamuhay sa mundo kung saan makakayanan ninyong abutin ang inyong mga pangarap. Ang pagbabasa ang susi na magbubukas ng mga kahanga-hangang bagay para sa bawat isa sa inyo. Bukod king reading, tutukan mo naman kanu king Catch-Up Friday ing pamanarong values, health at peace education. Kasalungsungan danala naman kanong the draft ng pulisiya ang marilis king Desyembre ngening banwa. Ako yung kayong talasuyo ay Jennifer Salenga ating pusong makabalen.